Hindi ako kung ano yung... Tuturao! Tik, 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 tik. Ay, Bobby. Good morning mga guys, mga sisi, mga mamshi. So, ito nakita niyo naman, Eat, Pray, and Love. So, magandang umaga. It's morning here in Bicol. At syempre, umagang kay ganda. Ito, may papakita ko sa inyo. Kanina guys, hindi ko na-vlog. Naglakad kami ng aking dalawang chikiting na kasama. So, bumili kami doon sa tindahan ng mga almusal. Ito yung sikat na sikat dito. Dati napakita ko na ito sa inyo, yung pansit luglog ng Bicol. O, ang nilagay namin dito guys, kasi request to ng dalawang chikiting. Yung isa, yung anak ko, mahilig sa itlog na may itong pansit luglog. Yung isa naman is chicharon daw na may pansit luglog. So, siyempre binigay natin, ibata. O, diba? So, ito pansit, pang matanda na to guys. So, meron tayo ditong maruya. Oh, at ito yung kasaba cake. Siyempre, paborito ko to. Kahit nung ako ay nasa ibang bansa, ito talaga yung hinahanap-hanap ko. Tatry ko ding lutuin yun, guys. Meron tayong, maruya, baduya. Pandesal, may umiikot kaso hindi ko alam kung anong oras yung dadating. Chikiting! Alina, kain na. Ano pang inaantay nyo? Meron siyang kasamang mga lemon. So, masarap to. Hindi ko alam kung masarap yung timpla ko. So, kanina, nilagyan natin yan ng paminta at yung patis. Yung iba naman gusto suka, pwede rin. So, hindi ko alam kung gaano ka alat o hindi ba maalat yung aking timpla. Kasi bata, ayoko masyado maalat. So, pwede naman lagyan ngayon pag kulang. So, ito yung nagpapasarap dito, guys, ito. So, may flavor ito. Marami siya. Meron din namang, so, ito, merong itlog. Pwede rin itong chicharon. At meron ding doong kinalas. Kung gusto niyo naman ng saw ikinalas, yun, sabihin niyo lang sa kanila, bibigyan kayo. So, ito yung pansit. Pansit lihon. At syempre, kung gusto niyo ng kape, sa umaga kasi, nasinisikmura ako sa kape. So, Argos. So, mag-request sila. Mga request nila. Nakali ka na. Hindi pwede dyan. Mayong ano dyan, mayong lamesa, magkakalat ka dyan. Dali na. Dali na. So, ito, diba? Ay, ano dyan mo nilagay? Kay ano yan? Ito ang kay Argos, sa kanya yan. Tita, ayun. Oh. Kay Argos yan, request niya yan eh. So, ito na lang din. Ito, ayaw mo ng ano. Ano puto ang anong doon puto? Nakam na lang. Wow. So, ito yung tikman natin itong kasaba. Masarap tong kasaba nila. Malambot-lambot. Ibang kasaba kasi, medyo maano yung ibang kasaba, guys. Matigas. So, alam na yun. Harina, diba? So, ito, tingnan niyo, malambot siya, Yung kasaba cake, diba? Ang ingay ng ating kasama dito. Kanay ang kalambag. Ayan. Tikman natin. Lambot. Harap. Hindi siya ganun katamis. Hindi rin ganun kataba. Mantama. Harap. Masarap to guys sa kape. Ito niyo naman. Yung kasaba, Ano ba? Kita yung kasaba. Listening. Hi, Ghost. Ano nilagay mo pa niya ano ni? Chicharon na, Gos, Ito na sa'yo, Gos. Lagyan natin ng punch, ng ano. Ano ba? Ayan. Ano daw yan?
Dito lang. Stop. Tama lang, Gus. Masarap talaga pag may anuhan. Chicharon. Sarap na, nak. Chicharon. Lagyan pa natin ang ano na. ini. May ano man duman, may sugok. Dapat entire day mo dyan yan. Tapos makan ka dumam. Ha? Tapos makan ka dumang bugbog. Okay na. Kain mo na. Ayan, sarap. Oop! Ano yun? Narinig ko, crunchy. Chicharon. Dahil na. Crunchy yun ko sa. Narinig ko Tingnan natin, may deliver ng Shopee. Dura ano po? Ito, ayan. Deliver. Ano yan, be? Mga Ano gano'n ni wall decor tapos? merong, ayan guys, yung unboxing from Shopee. Ano to? Tempered glass mo lang. Real si tempered glass mo lang. Tempered For glass. cellphone. Sa kitchen, ano to, decor. Para, ay, maliit lang. Magkano yan, be? Ito, magkano to? Iba-iba man. Ano yung bagay din ang price? Maliit man ito. Ito ay 183. Ay, love cookie. Ito yung in-order niya guys sa Shopee. Ano to? Enjoy cooking time sa kusina. Ano to? Wallpaper? Acrylic, ano ba? Acrylic. Ililipat yung aso doon sa likod kasi mainit na guys. Ay! Ano? Hoy! Naksay! Ay, dyan sa may ano poste. Ayan na. Napakain na. Napakain na siya. Parang kulang to, be. Kulang pa. Grabe lang kamote. At ano naman ang ginagawa ng dalawang ito dito? Tingnan niyo yung ginawa ng dalawa sa upuan. Anong pinagagawa niyo dyan? Tingnan niyo. Ano nangyari sa upuan? I have the power! Ako na ito. Afternoon na dito sa Pilipinas. Ayan, nakikita niyo naman. Nangingitim ang kalangitan. Nagbabadya ang pag-ulan. So dito madalas umuulan na. Mga bandang hapon or after lunch. No, isang araw, umaga, biglang bumuhos yung ulan. Pero ngayon hindi ko alam kasi parang mahangin naman siya. So nililipad yung ulap. Ewan ko lang. Pero hindi siya kumukulog ngayon. Kasi sabi nila pag kumukulog, minsan hindi natutuloy yung pag-ulan. Pero tingnan niyo naman nung nangingitim yung langit dito sa bandang to. Parang yung ulap o yung
yung langit na maitim, ayan. At dito na magtatapos ang ating isang araw na naman. Ayan, magdidilig na ng halaman kasi natuyo na siya sa maghapon na medyo mainit. Ha? Ay, oo. Tanggalin na ang sinampay. Sinampay ko yung sa dulo. Ha? Yung aso, anak ko natulog na. Nakatulog siya kasi maaga kami kanina. Naglakad-lakad sa labas kasi pinaarawan ko. So ito nga, ayan o, maitim din. Maambon na daw sabi ng kapatid ko. So yan nga, di ba? Ayan, talagang baka umulan nga. Ano, dog? Doggy? Tingin mo, ulan? Ha? Naku, hindi ka makakabalik dun sa bahay kubo mo. Dito ka lang. Naku, malakas ang ulan. Tinatalian ang kamatis para hindi malaglag kasi hitik sa bunga ang kanyang kamatis. Gabi na dito, pero busy pa rin siya sa kanyang hardin. Ayan ang kamatis. Hardin delisyo. Yan, daming kamatis. Kaya tinatalian niya para hindi malaglag. Kulang pa ba? Oh. Ay. Kanyang kamatis na pagkarami-raming bunga. Panali. Ayan yung bunga, oh. Ayan, oh. Kulang pa man. Ayan, dami, oh. Ang daming bunga. Sa'yo na si Burgos. Nagbabakal. Pakamang ng kalabasa. Dua. May mga pantanong siya. Daran na itong kamatis. Ito, itanong ko doon sa taas. Tambo na siya. Dahil, may kamatis siyang ano dyan. Kada ko sobra. May naulog oh. Itong ano na tambo na siya. Itatransplant na lang. Dapat pinag siya. Iguan na to dyan, inog. Oo, ayan o, hinog o. Ayan o, hinog na. Salamat, totoo mong katamang po salamat. Diyos ko? Diyos natin, Gos. Baka ulan sa imo. Hindi ka lang.